Introduction to Microsoft Word. Hi, it's Nori Harmony. Welcome back to my channel. Thank you so much for being here watching my video. Today we have another episode in our series, Techi.Techi. Introduction to Microsoft Word. Guys, ay isang application kung saan pwede kang gumawa ng isang document online. Itong Microsoft Word ay part siya ng Microsoft Office. So, sa Microsoft Office, merong mga Excel, Microsoft PowerPoint, at marami pang. I just wanted to share this with you because I know, lalo na ngayon panahon na online ang ginagamit. This is helpful sa mga students and teachers na gumagawa ng isang document. Like, for example, modules or mga narrative report ng estudyante, papasa teacher, tapos, and so on and so forth. Marami pang ibang mga documents na pwedeng gawin. Now, without further ado, let's start. First, punta tayo sa Start Program and then look for Microsoft Word. Under sa folder na Microsoft Office. Or pwede nyo rin siya i-search na lang siya. So, let's wait for it to open. So, ito na siya. Click close lang and then maximize ang size. Choose blank document lang. So, first top, sa taas, itong File, Home, Insert, Design, Page. This is what you call tab. Under sa mga tab, merong tinatawag na ribbon. Ito yung ribbon like yung paste, calibre, body, and styles ng mga text, find, replace, select. Under naman dito sa ribbon na ito, itong line na to, merong tinatawag na group. Like font group. Sa font group, nandun lahat nakalagay yung mga letters, mga color ng letters, size ng letters. And next is paragraph group. Nandun din nakalagay yung justified, center, align right, borders. So basically, yun lang siya ang nandun sa Microsoft Word. Ngayon, meron din tayong zoom sa gilid, itong sa baba. Pwede mong palakihin or paliitin yung view nung document. Ngayon, so may iba-ibang tab, iba-iba rin yung ribbon nila, at may iba-ibang functions. So, this time, pwede tayong mag-type na lang kung ano-ano. And then, sa pag-save naman, i-click nyo lang yung file, and then save. And computer. And ito na yung ginawa natin. Let's say Word 1. So yan yung una nating document na ginawa. I-save lang natin siya dito rin sa documents. And there you have it. Tapos na tayong mag-save. So punta na natin, i-check natin kung nandun na siya. And nandito na siya. Ito na yung Word document. Meron na kayong first document gamit ang Microsoft Word na application. Thank you so much guys for watching this video. I hope nakatulong tong video na ito sa inyo. If you like this video, click the like button. Share this to your friends. Subscribe to this channel. Don't forget to hit the bell icon so you will be notified when I post. And bye! See you next time.